So what's up mga kaisip no, panibagong video ta mga kaisip. Ako din gilantaw o pagalingon sa amin nagmamsa ko mga kaisip. So maura ba day gihapon. So karon gawas ko mga kaisip bagko kayo mata gabing do kabok mga kaisip palindot pa sa adlaw mga kaisip. Pero may gikan na may palindi sa iyo kay may ganina mga kaisip. Ug mao din niya mo nakita. Ug impalit ni ko ni mga kaisip no kaning bato sa baboy mga kaisip. Bato do ni sa baboy mga kaisip. Pero naman loob ba lamig na sa mga kaisip. So karon ito nabigwasan og karon kaisip ito na mawalat mga kalamasan sa kinabuhi mga kaisip sa mani oh. Kay kung wala na wala po rin kuan mga kaisip ang makapahumot mo na sa ato pa siyempre di mawala atong paminta dira. So karon nato na nang gilunod og iinit na natong ianda mga atong mahiwagang kalaha di mga kaisip ug mahiwagang mantika diha para atong ilunod na natong mga kalamasan while nga milabay mga pilo ka minuto mga kaisip kakulat mga kaisip ato inang testingan nato mga kaisip ug init na ba init ni gid gamay mga kaisip. So karon na to nang ikuha tong kalamasan giuna na tong lulod ng mga ahos dira ug sa mga luya diha wala na tong lulunod karaw-karaw na tong gamay diha mga kaisip. Karaw-karaw lang gamay diha mga kaisip. Tus kamalamal lang dali bumong na pumbahaw di pumbahaw di karon mga kaisip. So karon mga kaisip na wala na pagpagod ang gamay at lulod na sibuyas diha syempre wala to isunod na nato na diha naton tagadugayo na diya mga kaisip. So ato nang ikaraw-karaw diya mga kaisip no karaw-karaw lang kaniya mga kaisip para humot-humot po ng mga kalamasan diya sa atong kinabuhi mga kaisip. So karon mga kaisip no labay lagi mga pila ka minuto mga kaisip sa itong karaw na to diya mga kaisip ug minuto nila mga so hina yung ginkaron to. So karon mga kaisip no ilunod na itong sunod niya atong bato sa baboy di ba? Kasi nga ito nagluto mga kaisip di po kakaon na ni nga po kasi problema daw kaya siya mga kaisip na nakita ko sa mga video ng mga kaisip na lami daw siya gisa-gisa akong mga kaisip mo siya. So karon ako nang karaw-karaw di mga kaisip ang natuang bato sa baboy. So karaw-karaw na to na mga kaisip na siyempre mixture sa control. So karon mga kaisip na mix na nato na mga kaisip at yun po nang trakan niyo po na ito mga kaisip kung wala pa nabikuan mga kaisip po. So ato takluman natin yung mga pila ka minuto, minutes and hours to 100 years later mga kaisip. Uy, sus, nantan na po siya mo. Huwag na bantayan ako mga kaisip. Puro taas-taas na yung akong cook mga kaisip. Nung panahon na gini nga magpapagupit mga kaisip. Ang dagway tawahan na huwag ng musik. So karon mga kaisip no nagpalit din po may saging kanina mga kaisip na hilaw yung yatag di bas nunugir mga kaisip niya kani palit naman ng hinog ato na nang bigwasan niya mga kaisip hamalo na to mga kaisip milabay mga pila ka hours 100 years later sa mga kaisip gibalikan na to atong gitirahan nga bato sa baboy. So ako nagyayo dag kura di mga kaisip kay karang gahi naman ni mga kaisip dili ni siya paras uban naman loob nga mahumok siya gahi gyapon siya makasip sa bagyayo ni magluto. So ato nang ikaraw-karaw diya mga kaisip karaw-karawon niya pronto na siya hangtod sa itos-itos isa gamay mga kaisip ka na mamala na siya. Di ba karaw-karaw na siya diya mga kaisip mabawa na mo siyang maluto na siya diya. Okay. So karon mga kaisip no ato na siyang gipabukal ato na siyang bigwasan ato na siya diya og 30 anyos nga suka kinahanglan ako diya. Para pawala na siya sa anghit mga kaisip. So ato na siyang budburan diya. Budburan gid ayo. Budburan na to na sa atong suka nga hinumulang 30 anyos na. Para mawala na siya mga kaisip. So samtang ato nagibugas ang mga kaisip ay mo kalimot og like o share sa atong video mga kaisip no. Og follow pud sa ako Facebook page o sa akong YouTube channel mga kaisip no. Subscribe po muna mga kaisip ay mo kalimot dia. God bless you. So karon mga kaisip no na itos-itos na siya mga kaisip. Siyempre ganda og tubig gamay mga kaisip kaya ato siyang latag gamay. Og tubig yung mga bantok-bantok siyang kaisip gahi-gahi siya mga kaisip day. So ato nang wigasar to nga may gamay lang po kaisip labig sa kapitsil ibutang na murag magsabaw na jud ka. So ato na siyang humula atong pabukalan nila sa tubig mga kaisip ilunod na to ng ceiling green dia. Samtang magbukal na siya mga kaisip santo sa maito sa siyang mamala na siya diya mga kaisip. So karon natong ibutang natong paminta mga kaisip o dahon sa mangga. Dahon sa mangga ng kaisip bawala na sa anghit mga kaisip. So karon mga kaisip ato nang isagol mixtures na siya everything scatters control na siya mga kaisip. Ato mixtures na siya mga kaisip o. Nice kayo no. Nindot kayo kasi nataklo ba na ito ng mga pila ka hours 1 hours later years. So nakapalit yung ganina dito sa kan mga kaisip grocery nog so nice Korean nga unsa ni nga ilim nung mga kaisip ang testingan ni mga kaisip unsa ni grapes flavor ni mga kaisip
So ang iring mga kaisip no, ang inuktok siya kaya ang ilaga di niya makuha to sa kuha niya, dako pa niya. Yang gilantaw-lantaw yan to sa kanal mga kaisip. Ang iringan niyo. So karon mga kaisip, ato na gibalikan nga to ang hamalon nga bato sa baboy mga kaisip, na itos na gid siya mga kaisip. Namala na. So ato na nang gibudburan sa atong mahiwagang data puti. Toya, siyempre, di mo bawala na po ang Ajinomoto. Bedo na ito at ay nadaghanan may nung buang. So, karon mga kaisip ko, karawon ito mga kaisip. Karawon. Ito, sige siya mag-isip at tingimutan na tayo eh. Kaya labing akin di pulutan na ito kan makisige pa ito kung ilim nun nga Suna is the Korean of the under control. Kuya wato ilim nun mga kaisip. Gusto nga ito na mga kaisip no. Samtang naman na lagi natong trada niya mga kaisip. Mauna na yung resulta mga kaisip. Peting na miya mga kaisip. Pulutan rin siya mga kaisip. Alam niyo kinipulutan ako katong mga shoutout yung mga maginumay niya. Kanina ibrahin rin yung mga kaisip po. Nami kayo pagpulutan mga kaisip. Bantok kay unod. Oh, di ba? So karon samtang napatapos na to ang video mga kaisip na imong kalimot og like ug share niya. So ako mga lang po ko ninyo og tabang mga kaisip no para mahuman na to video. Next video to mga kaisip ha. Thank you. God bless you all. Bye-bye.